with the Lord. When you love your parents, you need to have time with your parents, with your siblings, with your spouses, with your kids, with your friends. So any relationship, kailangan niya ng time. So time is so encompassing when it comes to relationship. O what else? Ano pang magiging entry niyo dun sa competition? Sa side dito, kung merong contest para sa pagpapakita ng love, ano po ang entry niyo? Doon, time. Magpapakita sila ng time. Possibly, probably nag-debate, eating together because that is time, or swimming together. Sa side dito. Ang lalim naman po ng iniisip. Iniisip ko po ito, ganito yung tingin nila sa akin. Sa isip ko, ini-interpret ko yun ng ganito, ang ganda naman ni Pastora. Stunning. Kasi nakatalagang titig na titig. Ano po ay isali niyo sa contest? Paano niyo po ipapakita yung sa inyo? Trust, yes. So, paano niyo po ipapakita sa competition? Basta may tiwala lang. Inisip ko, paano kaya yun? Sige. Parang ang hirap niyang isang ilaban sa competition, ano? Kasi because trust is something you do not see. But it's something you do not see, but it's something that you feel deeply. So imagine, relationship, may mga bagay siyang things that are so tangible, nakikita siya kaagad, and things that are so intangible, hindi mo siya nakikita by your eyes, pero ramdam na ramdam mo pag present or absent yung quality na yon. Like, the trust quality. O sa side ko na to, sa gitna, ano kinalaban yung contest? Hello po. Go. Ano pangalan mo? Gershom. Ang hirap ng Grisham. Ayoko na. Gershom. Ano ilaban mong contest sa love competition, if ever? Consistency. How are you going to show your consistency? Yeah, regular, always present. Oh, ano, ang galing. Parang ang hirap niya ipakita, but just showing that your presence is there, and that speaks about consistency. Naalala mo, nagsisimula akong maging pastor, meron akong isang book na binabasa, at ang sabi niya, sometimes it speaks a lot when people know that you are there. Kahit na wala ka pang ginagawa, but they know you are there, that wherever and whenever they need you, you are available, and that is consistency of presence. But then, let's talk about communication. No? Pag-usapan natin kanina, ang daming mga tanong, matutuwa ko how you are communicating your answers and how you steal answers from other group and winning it. So when it comes to relationship, you are having your time, you are having your consistency and your trust. But how do we communicate these things in love? In your relationships, how do you communicate things? Okay lang magsalita kahit kapampangan. Maiintindihan ko yung kapampangan. Hindi lang ako makakapagsalita ng diretsong kapampangan kasi pangit yung tunog ng kapampangan ko. Lalo matahimik. So, how do you communicate yung inyong mga virtues like consistency, trust, time in your relationship? Paano niyo yung kino-communicate? Through action? Through words? Diba? Kino-convert siya words and actions. So it means that every relationship has words and actions as a way of expression. Sabi ni Meredith Gray, sabi niya, communication is the first thing we really learn in life. So may mga anak na,
Di ba paglabas ng baby, wala silang language. But parents, so mga parents na nandito, you find your way to understand yung body talk ng mga baby. Amazingly, parents, naiintindihan natin na gutom sila, na may masakit sa kanila, naiintindihan natin na kailangan nila ng embrace, ng hug, without words. Hindi ba amazing yun? There is this certain way how baby communicate to adult, and adult learn to communicate back sa mga babies. At nakita natin that parents, we are so attentive kapag sa mga babies tayo nakikipag-usap. Kahit nga hindi natin baby di ba? Hindi naman siya nagsasata. Pero pag kinausap, wow, malago ka. Wow, kalago mo ne. Wow, nakakangtatang mo ne. Tapos sasagot hindi yung baby. Yung may hawak sa baby, ali kaya ang mana. Yan. There is the communication. Sabi ni Meredith Gray, yun yung unang natutuhan natin sa buhay. We learn how to communicate. But this is the dilemma of life. Kapag lumalaki na tayo, nagkakaroon na tayo ng language, then language barrier begins to exist in the relationship. So tingnan natin to. Nung baby ka, attentive ka sa anak mo. Nung lumalaki na ng anak mo, nagsasalita na siya, sasabihin niya, "Mahal mo ko pakiramdaman." O di ba, drama din natin yan sa mga magulang natin. Ikaw makiramdam. Aliwa ko sasabihan, makinyan. So yun yung so ironic about relationship. That we started communicating, and then later on, we are having communication barrier. Also with our relationship with the Lord. Sino sa inyo ang nag-start ng relasyon niya sa Panginoon na napaka-prayerful? Remember your beginnings. Diba? Yun yung mga time na you are so excited about the Lord. Pray ka, kahit ano lang yung ginagawa mo, pinag-pray mo. Tapos kahit saan ka lang magpunta, nagbabasa ka ng Bible, nagjo-journal ka, nagre-reflect ka. Tapos nung matagal ka na, boring nang gawin yung mga bagay na yun. It tends to be like, ang hirap nang gawin kasi busy ka na. So there exists yung barrier ng communication. O, puntahan natin sa mga nanliligaw. At sa mga nililigawan. Okay? O, tingnan niyo, may naririnig akong message sa gawin dito. Sa mga nanliligaw, kapag nagliligawan kayo, you are beginning the relationship, you are beginning it with the communication. Like, habang nanliligaw ka, susunduin mo yan. Minsan nga, umaga pa lang, nandun ka na sa bahay nila hanggang gabi, hindi ka nagsasawa. Nakikikain. At you talk about almost anything under the sun. O, pero nung mag-asawa na kayo, gaano kayo kadalas mag-usap? O, yung mga may asawa na dito, look at that. Tingin na lang po. Tingin na lang, okay. Aba. Sino madalas mong tinitingnan? Asa asawa mo? Ay, kaya pala si Cassie laging kinikinig po ni husband. Tingin na lang po. Minsan yung tingin. Ibig sabihin, tukno ko. Di ba? Imagine kung paano nag-change yung communication process natin. Sa friendship, subukan nyo yung mga BFF nyo kung gaano katindi ang inyong usapan. Diba? Ulit-ulit lang yung pinag-uusapan nyo Pero kung mag-outing kayo, maghapon magdamag, nag-uusap kayo. Tapos nakahiga na kayo, nagsisiksitan pa kayong dalawa, tugtugtahan na, why ka kasi, atandanan mo niyang makanyang katawa. Ala nang tugtug. So you see, that communication is very vital in our relationship. Every relationship, if we want it to grow, we have to learn how to communicate. We have to learn how to nourish our communication. Without healthy communication, there will be no healthy relationships. Kahit anong relasyon yan.
Kahit relasyon yan sa Panginoon, relasyon sa kaibigan, sa asawa, sa kasama sa church, when you fail to nourish your communication, you are now failing to nourish yung inyong relationship. Pag pinag-usapan natin ang communication, according to sa anatomy of communication, there are three important aspects yung communication. But let's look at this. 7% of the communication is, only 7% is made up of words. So pag sabihin, what comprise communication? Only 7% is words. Ibig sabihin nun, marami pang ibang factor yung communication. So the first, let's talk about 7%. These are pure words, pure language. But imagine 7% lang yun kapag mali yung word natin, yung language natin. Can you imagine gano'n siya nakakasira ng pagkatao? Sino sa inyo lumaking bababa ang self-esteem? Ito ay, yung lumaki kayo, binibiro lang naman kayo. Ay, napulat ka lang sa tae ng damulag eh. Yeah, pero nung lumaki ka, nasa isip mo yung daw kalugra, sabi na kasing tatang ko, pinurot lang daw nila ako sa tae ng damulag. O sino sa inyo yung sa inyong magkakapatid? Laging sinasabi, lahat sila maputi, ikaw lang yung tinatawag na uga. Nanday uga, o saan never uga? Ay, kasing tabi mo. Diba? Tapos nalaki ka na, anong feeling mo? Feeling mo hindi ka maganda. Feeling mo hindi ka adorable. So you are beginning to doubt yourself. But the communication process, that is just 7%. And you are already destroying the relationship. 7% on the other hand, but you are already using it positively, you are already enhancing a relationship. Last week, for 5 days, nagkaroon po ako ng devotion leading for encouragement. At alam niyo po ba na meron silang isang ginawang test sa mga bata, how powerful yung encouragement, word of encouragement, affirmation sa isang bata. At ito po yung lumabas. So, nilagyan sila ng isang gadget, ergograph ang tawag. So, tinitingnan nun, mini-measure niya yung brain, ano ang nangyayari kapag ang isang tao, isang bata, nakaka-receive siya ng appreciation or ng isang positibong salita. According to the study, ng isang psychologist, tumataas ng 20% yung positive transmitter, brain transmitter, papunta dun sa hormones na nagsasabing ng maganda, sa happy hormones. So it's 20% rising. Every time na sinasabi mo yung magagandang word sa ibang tao, tumataas siya 20%. At kapag nakarinig yung bata ng negative word, nag-fluctuate down. Nasisira yung diskarte, yung moral ng bata. Simple words, just 7%. O, tingin kayo sa katabi niyo. Tingin. Kung babae yung katabi mo, sabihin mo sa katabi mo, ang ganda mo. Okay. Take note of this, ha? Sinabi nyo ang ganda mo. Walang issue yun ng totoo o hindi totoo. Pero narinig nyo yung tawa? Yung pagkasabing ang ganda mo. Ang saya! Di ba? Yun yung sinasabi ng test. Yun yung sinasabi ng pag-aaral. 7%. But it can build up or it can destroy the person around you. Regardless of the relationship you are into it. Kung sa asawa man yan, so kung sa asawa man yan, kung sa anak, sa kapatid, sa magulang, sa pastor, sa diakonesa, sa mga kasama sa church, tandaan po natin to. That 7% of the anatomy of communication can already make or break the relationship. Eh, paano pa yung natitirang 93%? Diba? So, ano ba yung nandun sa 93%? 38% nung nandun sa 38% nung 100% is the tone of your voice. Paano mo sinabi? Oh, let me give you an example. Sino sa inyo, nung estudyante kayo, nang hihingi ng baon sa nanay nyo? Baon papuntang eskwela? Yung, dyan ang ulo, dyan ang, okay. Sino sa inyo, ang paghingi ng baon sa magulang nyo,
nyo, bibigyan naman kayo ng 20. Pero pag binigyan kayo, ganito, mag-aral ka mabuti na, nakakapagal mag-obra, itata mo, mapagayak yung, nakakagastos, magtipid ka. Natanggap nyo yun? Diba, dala mo yung 20, pero masakit yung loob mo. Naalala niyo yun? Ako po, naalala ko, piso lang eh. Kasi sa panahon, hindi na ako pero yung piso kasi, mayroon na kaming merienda. So, piso. Nabutan ko elementary, 25 kasi may 5 candy na ako doon. Tapos, ang daming sermon. Kaya, may 25 ako. Ang sakit-sakit ng loob ko. So, anong sinasabi nun? Your tone of voice. Do you napansin, sometimes people are asking you, muha ka, aliko! Normal. Kapambangan mo. So, that tone of voice speaks more than the words. And that is 38% of the anatomy of the communication. So, tingnan po natin ngayon. So, meron na tayong more likely 45%. Kumusta yung inyong communication skills? The words and the tone of your voice. How are you? Sa school, sa teacher, yung mga teacher po dito, yung mga estudyante natin minsan ayaw mag-recite. Kasi maganda yung words natin, pero yung tono ng voice natin, di ba? Parang yung tono natin, yung voice natin sinasabi niya, kaya mo yan, pero yung tono niya sinasabi, So, sa mga anak natin, ganun din. And then, we have the remaining 55%. And this is more of the non-verbals. For example, yung gestures natin, yung facial expressions natin. Ito na, example. Kapag naghuhugas ng plato, nakakita na ba kayo naghuhugas ng plato? So, habang naghuhugas, sabi ng mga hinuhugasan, blag, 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 blag. May balbal na yung baso. Diba? That's body language. Sa mga mag-asawa, uso to pero hindi ko alam kung naranasan na to na Jack Cassie. Yung kapag naghahain yung babae, habang naghahain siya, blag, blag, blag. Mga anak ka! Tabalo ng mga niya kay lalaki nung makalitan eh. Ayan. Naman kang dili mo, mga ka, aliko, ba't pala mo, mabalbal na din gamit, aliman, baka yan ko mo talaga, So that comprise our communication. Pero alam niyo po ba, that the way we communicate can strengthen or destroy our relationship. That is why, kapag sinabi nating relationship goal, kinakailangan ay kasama sa number 1 goal natin is communication. That is, when you say, mahal ko kayo, I love you to someone, it will follow how you are going to speak the love. And remember, the anatomy of communication, the communication is speaking the love does not only mean words, but tone of voice and body language. Body language. So, yung mga gestures natin, kaya po, pag nag-speak ako, lalo na sa church, meron akong point na sasabihin kong ganito. Pwede mo bang pakitaas ang inyong kanang kamay? Pakilagay sa likod ng inyong katabi. Pakihaplos. Pakisabi, wag mong tulugan si pastor. Why? It's because the body language sometimes show. And that speaks a lot of message. Sometimes it speaks, boring kang magsalita. That shows. Sometimes naman, it speaks kapag interested yung kausap natin kasi all ears tayo. So, our communication is something that makes or breaks the relationship. So, let's ask yourself, is your communication capable of building your relationship or breaking your relationship? That's more personal. So, dahil personal siya, hindi naman ako naghihintay ng sapat. But just let's ask ourselves,
kapag nagko-communicate ako, since I communicate early in the morning pa lang, paggising ko pa lang nagko-communicate na ako hanggang pagtulog ko sa gabi, is it building my relationship? Or is it destroying my relationship? So this is the importance of communication. First, communication cultivates emotional intimacy. Communication cultivates emotional intimacy. It builds understanding and love. And most of relationship problems is because of our failure to communicate properly. It builds intimacy. Ibig sabihin, your closeness depends on how beautiful is your communication. Pansinin nyo to. Yung mga taong ayaw nyong kausap, poor ang relasyon nyo sa kanila. Hindi na build up yung relasyon. Pero pansinin nyo rin to, kapag ayaw nyo yung isang tao, tapos bigla kayong nagkaroon ng opportunity na mag-usap, bigla mo siyang na-appreciate. Bigla mo masabi, ay, ganun pala siya. Why? Because the communication that you had with that person opened the line, the door for intimacy. So ano ang sinasabi nun sa atin? Let us not look sa relationship natin as parang end all and be all. Kung hindi tayo magkasundo ngayon, hindi na tayo magkasundo. Wala na. No. Because when you started to reach out, when you started to communicate, when you started to talk, you are giving your relationship a chance to improve. Kapag nag-handle ako ng marriage counseling, lagi ko itong tinatanong, gaano kayo kadalas mag-usap? And minsan, pag busy kayo pareho, pag gising sa umaga, no, pareho kayong may trabaho. So, yung isa, luto na, ligo na, gayak ng mga bata, alis, pasok sa trabaho, pag uwi sa gabi, tapos na, higa. So, how are you going to nurture the relationship? How are you going to nurture the intimacy? So, that is something very important. Naniniwala ako you love your relationships. Like, mahal mo yung asawa mo, mahal mo yung anak mo, mahal mo ang Panginoon, mahal mo ang church mo. Mahal nyo ang pulong masle, di ba? And Maya, if you love one another, then start building the relationship. How? Reach out. Communicate. Kung nahihirapan pa tayo sa tone of voice at saka dun sa body language, gamitin natin yung pinaka-popular. Ano yun? Yung 7%. How's the 7%? A short message. How are you? Kumusta ka? Naalala kita ngayon. That is already a building block to a stronger relationship. So communicate. Build up the relationship. Build intimacy. Cultivate your intimacy. How? Communicate. Do not hesitate to reach out and use the words. The power of the 7% words. Pastor ako, 20 years na akong pastor. Sa 20 years na yon, masasabi kong hindi ako masyadong nahirapan sa pagdidestino. There are problems, pero hindi ako nahirapan like nakipag-away sa miyembro or hindi ako nagkaroon ng ganon. Why? Because I am making sure that as much as possible, I will use the power of communication. Alam niyo yung pagpasok ko pa lang sa church, I take time to notice people. I take time to say, ang ganda po ng kulay ng lipstick niyo, bagay sa inyo. Ang ganda po ng shoes niyo. Bagay niyo po yung damit niyo. Ay, nakita ko bagong gupit. Ang linis po ng gupit niyo, mas lalo po kayong gumanda, gumawa. Anything that I can notice, the power of words. Why? Because I am building my relationship with people. Alam niyo ba na sa mga estudyante, kayong sa pag-aaral, if you are going to start that way, children in the school will learn higher and faster than starting the class with fear. Kasi pag may fear na, nagbablock na yung kanilang learning. Yung kanilang executive functioning, hindi na yun na gumagana. Nabablock na yun. So, use the power of your language. Cultivate relationship. Huwag kayong manghinayang na bumati ng magandang pagbati sa isa't isa. Alam niyo, mahal ngayon ng bilihin. Di ba? Anong mura ngayon? Anong mura ngayon eh? Lahat mahal na. Ultimo tubig ngayon,
tamis ng tubig ngayon. Magkano yung boting tubig? 12 pesos. Even water you have to pay. Pero when you smile to someone, when you say hello, when you say hi, when you say how are you, that is free. And what is so good is that is free intimacy. Walang bayad ang pag-build up ng relasyon. Ang meron lang, effort. Walang bayad, ang meron lang, effort. Ano yung first effort? Gamitin mo yung kakayahan mong magsalita. Sa bahay namin, yung mga anak, meron akong 3 anak, pero never silang lumaking nagbubusit. Hindi ko na-experience yung gano'n. Hindi ko na-experience yun sa mga anak ko. Sa panganay ko, once lang, pero hindi na yun inulit. Why? I'll make sure gigisingin ko sila sa umaga na ang makikita nila, life is beautiful. So I wake them up saying good morning, saying I love you, saying gising na, maganda kong dalaga, gising na bunso ko. Ginigising ko sila sa yakap, hindi ko sila ginigising sa mura. Hindi ko sila ginigising sa sigaw. Hindi ko sila sabihin, ay, ito na! Lakad na akin! Pag sinabi mo yan, anong gagawin niya? Magkukulubong, tatakpan yung tenga. My children, they are the opposite. So, like, good morning. Pag tayo na, good morning, mama! Sa may yakap. Hindi namin pinractice yung lalabas ng bahay nang hindi kinikis at niyayakap yung isa't isa. Why? Because we're building intimacy. We're communicating our love. So, kahit ano yung ginagawa ng mga bata, like online classes or what, a-announce ko, aalis na si mama, tayuan lahat dyan, yakap, mama, ingat ka, I love you. Kasi, lagi namin nilalagay sa isip namin, hindi natin alam kung magkikita pa tayo pagkatapos kung lumabas ng bahay. That's reality. So, let's invest in our relationship. Simple words. Simple message. Like, kita mo yung anak mo, namulot ng basahan. Say, anak, tingnan mo yung basahan. As simple as that. Communication is very important. And so, we have to build our communication with our loved ones in a very intimate way. Poor communication, tandaan natin to, poor communication will always and always create anger, frustration, and it will block the intimacy. Poor communication will always build wall. Pansinin niyo to, minsan nga pag wala kang, yung hindi mo man nakausap, pero dahil hindi mo nakakausap, minsan iniisip mo, siguro ayaw talaga akong kausapin. Siguro iniisip niya, ganito ako. You see, you are beginning to have clouds of doubts. Why? Because you are not clarifying things. You are not communicating. Third, this is very important. Communication skills don't just happen. It is something that you need to practice every. Okay. Dahil magkakasama naman tayo sa isang church, tayo-tayong lahat. Pair tayo by 2. Okay, by 2.